po nating mga kababayan dyan. Ano po? Good afternoon, good morning, good evening po. Napakarami pong issue ngayon sa ating bansang Pilipinas. Nakakalungkot mapakinggan, minsan mapanood yung mga ating nakikita sa lahat ng news, sa mga platform media. Puro po corruption ang nakikita natin dahil sa mga flood control. Yung iba ghost flood control, yung iba kinurap yung pondo. Mahirap din pala yung sitwasyon ng mga nasa gobyerno, ano po, kasi yung sistema kasi na may porsyento yung project, hindi pa mabibigay yung mga nun, hindi pa mabibigay talaga yung quality na project pagka ganun. Kaya mahirap. Hindi naman po kasi tayo mga contractor, hindi naman po tayo mga civil engineer o quantity surveyor, quality control. Pero at least alam din naman natin yung sinasabi natin kasi nasa health and safety, environmental career po ang ating pathways. Kaya sa akin lang, dapat isipin natin yung impact at saka quality ng ating mga projects. Yun lang. Hindi po yung ano po mangyayari pag kinurap. Hindi po talaga maibibigay yung dekalidad, lalo na yung flood control. Nako po, flood control po, kaya nga flood control yan para kahit paano hindi mapinsala yung mga tao. Pero wala na tayong magagawa doon kasi ordinaryo tayong mamamayan. Tayo ipanalangin natin at ipanawagan lang na dapat wag ganun yung mangyari, no? May kasabihan kasi na ang isang mali ay hindi may tatama sa paggawa pa ng isang mali. Kaya dapat sa susunod, tignan na lang ng maayos yung mga projects na ganyan. Huwag yung hayaan na parang laro-laro na lang. Kung makikita mo yung mga sistema na nangyayari, masakit, pero ano nga bang magagawa natin kundi ipanalangin at maging matatag. So hanggang dito lamang po ang aking live vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat.